Hello guys. Natsutang po Mega Dike. Nakitang kayami ko ako. Kaya sira niya. Yan guys, dito tayo. Dito tayo sa Mega Dike. Chuta kayo ni Mega Dike ne. Ano tang abitan. Kaya ko. Abitan tayo motor no. May sira yun.
Yan guys, dito na tayo. Chuta na Kenny. Maya na lang.